So what's up? Welcome back kung back kang katamon channel. Yaku po pala Burgi di Grape di Mamangan Blade. So yan ningal do ba? Pinagka na akong ba pandamonyor keng grand opening na yung kayang bayong negosyo. Siguro pang 100,000 katakata bulan na ng negosyo ni ba? O mga logi ka rin negosyo na. Pila ko na kasing beses kaya ngayon ang gagamatan. O tabalo kayang gana ngayon ni ba? Talagang kaya desidido yung mga amat. Kumbaga ken professional boxer gamat na ng gagawa na kaso nakapangan. Karen pumangot ang kaya niya po nga ngilas may nalakad pa si bayong negosyo ba pa kaya niya po yung factory na eh. Papanda nyo, ano mong dadaptan mo kanya no? Tangamalan mo na naman yan. Diyan buat mo na ini. Asyo kan si Borgi gagamit kong bulong laing keng kana kong susit. Nano ba? Nanong pamaga ng kiyang negosyo? Shushit! Japanese style yan ba? O nano yung palit ang kulay yellow pengamal yung pema na laman nyo ken bapay? Kung mariyaring isiwalat kaya kay Borgi secret ingredients ta bolang. O basta kaya rin tayong kemadang mga yan Borgi. Next step is timan tayo. Wainitang paglutong mais mekanita o para kami niyang makanyan. Balo mong balo po tang luto na. Babaw ng Julius. Nanong Julius naman ba po? Tinyawarin baboy Julius. Okay, sige nga luwang terminology ang gamitan ko Julius na mo bolang. O yan o, luto na yung mga niya, paminanta niya kanyan ni Borgi. Kasunting ng lalaking bata yung ngayon ba? Nanlagyo na yan. Julius! Ay! Nagbalagwa mo Julius, loko yung twalya. Gana, pelalong twalya, lalagyan no? Ikat mo niya ito Borgi, loko po talang sali kaya katango. O yan next step, pagilita na kang norma, niningga katamong susit. Ida na ba po? Tayo kayo gagamit tadnan. Ida na, lupay waring marinating lababo mi. Kaki mo, clean as good yan, bolang. Oo nakamay blood ba? Po nano ng next step kayan ba? Papangilinan ng norma niyan ay. Ayan, siyempre, yung mawawala yung kakatamong dark cloud, black blade, oil, dana. Dana ba? Kakaba na lag yung kaya kang pipa marituan na ngayan. O tiyan mo na sinabing manuling at aba. O sabihan mo tabo lang. Upo tayo, isip na pa ulit-ulit ko na ang gagamitan yan. Pang 35 times ko pa ang ginamit yan. Dana ba? Memorize mo pa muna eh. Dana, mayati la pawari banana kiuya mo yung pipinotpan ko yan din. O ngayon, siyempre, susit ta mo. Dana ba? Menuling larang kaya kang showshit ba? Bala manamis lang maalat-alat din ay. Atin lang kay lasang banana Q. Wala ko, ay ni Borgi, dito sa ilala. Karang pong bisang mag-reseller kan, puntalan nyo kumupo kan yung pure gold. Balibago. Wait, there's more. Karang po palang aling makapalo kayong kakatamong TikTok channel. Invite na kayo po mamag-channel na ayun mamagpalo na kayong kakatamong TikTok. Ayan ba, patulaan po kayo ng po yung kakatamong subscribe. Ay, YouTube tamo, na mag-subscribe kayo bolang.